Hello guys, this is part 2 of the bumper and headlight restoration. Hindi naman restoration, DIY. DIY lang tayo. Tulog nga. Part 2 po tayo. Okay. Kaya nga pala ako nakamasko kasi gawa na iwas-iwas muna tayo sa COVID. Siyempre kahit wala tayong katabi, airborne yan. Kaya safety first. Protect yourselves, love yourselves. Okay? A few moments later. Okay, so ganito ito magkalas niyan. Una, ito. Nakakapit to. Apat yan eh, naputol yung isa. Tsaka meron sa ilalim. Ayan, sa ilalim. So, apat din. Tatanggalin niya. Hindi naman tatanggalin. Parang ibubuka lang ng konti. Tapos sa ibang sasakyan, may mga ano pa yan. May mga sealant pa yan dito. Kailangan painitan pa or something. Basta ganun. Kailangan painitan para yung sealant lumambot. Ito, wala namang sealant eh. Saka no need painitan. Kaya pag binaklas, dahan-dahan. Ayan, tulad noon. Tanggal na siya. So ayan po. Baklas na siya. 2 pieces. Ayan, natanggalin natin to. Ayan. Yan po. Tanggal. 1 minute 37 seconds later. Ayan, lilihain natin to. Ito itong likod. Kasi dati, ito pinintarahan ko na dati to eh. Lilihain natin, natanggalan natin yung mga imperfections. Ayun, labo. Pangit. Yan. Yan natin ito buo. Gamit ang tubig, sabon, saka liha. Ito ay 220. Masyadong ano pa rin ito, pero okay na to. Dapat mga 400 eh. Pero okay na to. Natanggal yung lumang kuwan. So guys, ayan po. Naglihan na natin ng ayos ito ng ilaw. Ngayon, pagkantarahan natin siya ng Boston. Clear. Ayan po. Hindi pa kasi sa bukas. Halagalagan po bago gamitin. Halagalagan bago gamitin para maganda yung kanyang addition. So ayan. Let's start. Right, even coats muna para kumapit yung pintura. Right, even coats lang. Yan yung bibiglain. Kasi pag biniglaan nyo, magkakaroon ng runs. Mayroong part yung mamumuo. Eh, pangit naman yun. Right, even lang. Yan lang. Kanan. The next day. Minutes later. It's not for me to say you love. Ngayon, winax
natin siya after paint. Tapos, ngayon punasan ko na. Punasan ko na ng microfiber. Ito. It's not for me to say you love. It's not for me to say you love. It's It's not for me to say. Ano? Medyo malabo parang pero pwede na. Oh. Pwede na. Medyo malabo parang pero pwede na. So yan po guys. Ito po pagbuo niyan. Babalik ko na po siya sa isang piraso ulit. Ito. Tsaka yung dalawa. Okay. So ayan po guys, no? Nabuo ko na po yung headlight. So, ayan. Abangan nyo po yung susunod kong video, yung bumper naman. Ayan. Yung mga track po. Ay. Ito po. Tsaka ito. Ayan po yung susunod natin. So, thank you guys for watching. Like and subscribe. Tapos, pakishare na rin po. At road to ano tayo? Nope. Power. Tulad nga nasabi. Power. Peace out.